kabataan at maliliit na negosyante. Sa kooperatiba, bawat miyembro ay may boses, may pagkakataong umasenso at may bahagi sa tagumpay. Sama-sama nating buuin ang isang mas matatag, mas maunlad at mas masaganang pamayanan. Sama-samang pag-unlad, sama-samang tagumpay. Ako po si Board Member Rose Apaga, ang Rosas ng Quinto Distrito, kaagapay sa pagpapalakas ng mga kooperatiba at sa pagsusulong ng kaunlaran para sa bawat mamamayan. Kay Apaga, may pag-asa. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan GovWaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan GovWaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo sinusuri. Bawat punto pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto kay Atong Remo. Good morning, good morning, good morning. Magandang umaga. Masantos sa Kabuasan at Pangasinan. Kumusta na ang lahat? Martes na naman. Hulyo 7, 2026. At makakasama nyo sa loob ng isang oras. At katatapos nyo lang napakinggan yung SBM Say Balitan Matwa ni kasamang Joseph Bacani. At makakasama nyo kami sa loob ng isang oras. Dito lang sa programang Punto por punto kay Atong Remo. ang programang pinakakaabangan, ang programang inaantay at inaantabayanan. Punto por punto kay At sa technical side, andyan yung El Presidente Nixon Dakal. At siyempre yung gwapong-gwapo still available si Jans France Kayabyab. Punto por punto kay Atong Remo. At siyempre yung nakagawian ho natin
na bago ho natin talakayin ang mga iba't ibang nag-iinitang mga isyo, ay ubusin muna natin ang ating ilang minuto sa pagbati. At uunahin ko na nabatin ang aking kumpare, ang dating City Vice Mayor, dating City Councilor, lumaban na 5th District Congressman, walang iba. Good morning, pare Franco Del Prado. Punto por punto kay Atong Remo. At ano ba ang plano natin, pare? Malapit na. At gumawi naman tayo dyan sa bayan ng Villasis. Andyan naman yung kaibigan natin na nakatutok din sa kanyang radyo habang tumatakbo. Retired Colonel, Army Colonel Jones Roderos. At dumiretso na ho tayo. Yan naman sa bayan ng Balungaw. Yan sa may Barangay Leon. Incumbent Barangay Captain John Lord Marsan. Nalampasan natin yung kaibigan natin dyan sa may Rosales, Pangasinan. ABC President Crisalto Ambot Coloma. At saka ang kanyang incumbent Municipal Councilor Topper Coloma. Ayan ho yung mga nakatutok sa atin dyan dahil andyan ho sila sa Barangay Hall. At aabante pa tayo from Rosales to Balungaw. Mabilis ang takbo natin. Nasa San Manuel na naman tayo. Good morning, good morning. Kay Mayor Kenneth Perez. Kay Vice Mayor Jericho Perez. Kay Councilor Honeyboy Perez. At syempre ang mga staff na nandyan sa my Mayor's Office na pinangungunahan ng Mars Zumba, B. Corpus. At syempre patawa-tawa na lang dyan ng numero 1 piloto ni Mayor Kenneth, Joel Almohela. Abante pa tayo sa Barangay Nagsaag at saka sa Barangay Santo Domingo, San Manuel. Andyan naman si Papa Kading, sabi ni Joel. Ang lakas-lakas na radyo namin dito. Boss Atong, inalmutan. At syempre, nasa San Manuel na ho tayo, no? At baba tayo. Balik ho tayo dyan sa Ordaneta City. Ayan, kumustahin naman natin. Good morning kay City Councilor Alfonso Miguel Del Prado. Kumustahin na rin natin ang lahat ng membro ng Sangguniang Panlunsod na pinangungunahan ni Vice Mayor Jimmy Jing Pareno, Majority Floor Leader Onofre Bongo Rospe. Ang dami hong nakatutok sa atin. Sa pagbati pa lang natin, inaabot na tayo ng 15 minutos. Okay lang yan. At syempre, batiin din natin si Kunwa Councilor Warren Andrada. At good morning din sa ABC President ng Ordaneta City,
Jose Roy Paraino. Rayo Esteves. Doc Bless Somera. Jan Somera. At siyempre yung mga nagagandahang mga membro ng Sangguniang Palunsod ng Ordaneta City. Councilor Jen Ganja. Councilor Ted Perez. Punto kay Atong Remo. At syempre hindi naman natin makakalimutan ang butihing Mayor Julio Rami Paraino Dite. Congratulations sa mga opisyales ng Ordaneta City. Wala ka nang hahanapin pa pag nasa Ordaneta City ka. Yan ang matibay na pamumuno ni Mayor Rami Paraino. Mayatin tata Ordaneta! Punto kay Atong Remo. At baba naman tayo sa Lingayen. Nakatutok pa rin ang mga staff dyan sa may Sanggunian Panlalawigan. At apunta muna tayo dun sa opisina ni Board Member Noel Vince. Yung kanyang mga staff dyan na pinangunguhan naman ni Tess Baranda, Joe De Jesus, Gia Hupana, Rani Fernandez, si Boy, at si Orlando Laportesa. Yan! Nakatutok ho ang lahat. Kanya-kanya ho silang cellphone na nakatutok ho sa atin. Magkakalapit lang ito ha. Buong staff po ito ni 6th District Board Member Noel Vince. At lipat naman tayo ng opisina. Yan naman sa Office of the 5th District Board Member Rose Apaga. Andyan naman si Jules. Si Madam Carol, hindi ko nakita kahapon. Si Romando Villaruz. Si Mark Taban-Taban. At si JB Bahan. Yan naman ho yung mga staff ho ni 5th District Board Member Rose Apaga na nakatutok ho sa atin. At syempre, nalampasan ho natin yung mga kaibigan ho natin dyan na nakatutok din sa may barangay Pimaludpod, na pinapangunahan naman ni Barangay Captain Joma Andrada. Andyan din si Pare Marvin. Kalma lang kayo ha, kalma. At syempre pag binabanggit natin si Pare Marvin, andyan naman si Pare Felix Jose. Andyan naman si Baknang Elizabeth Jose.
si paring Ernesto Supot Manuel. Si Gabino Binong Bautista. At syempre dyan naman sa Barangay Katablan, habang kumakain ang kanyang mga customer, subukan yung kumain dyan sa Bobster Canteen. At andyan naman na nakatutok si Manang Esther, habang ang kanyang asawa ay abalang naghihiwa ng makakain mga karne na magiging pulutan ho natin. Si Pare Bobby. At saka yung mga mahihilig ng bugambilya, daanan nyo yan. Pagpunta kayo ng Ordaneta, babalang ng tulayan, makikita nyo Bobster Bugambilya. At syempre, binabati rin natin, nagpahabol ang ating kaibigan, ang dating Abante Pangasinan Ilocano Party List Representative Mike Morden. At sa lahat ng mga Rolex boys dyan sa bayan ng Villasis. At saka si Ariel Moya. At meron na tayong inubos na 22 minutos. Sa dami ho ng mga nakatutok at nakikinig sa atin, kaya ganyan ho karami ang nakikinig sa programang Punto por punto kay Atong Remo. dito lang ho sa paboritong radyo Pangasinan. Sa may mga radyo dyan, i-tune inyo lang dyan sa 88.1 FM. Paborito Radyo Pangasinan. Punto por punto kay Atong Remo. Ariel Mayola. Naalala ko, pare Ariel, pasensya ka na kasi naalala ko si Paing Moya. Mayola ka pala. Good morning dyan yung mga tambayero dyan sa may Robinson Calasiao. Pag gusto nyo makita yung mga nagbabaklangan, yung mga sikat, oldest but cutest, isa na dyan, si Ariel Mayola. At ganoon din kay Alex Tulyao, ang pinakasikat ngayon na yarista dyan sa Regional Examiner. Punto por punto kay Atong Remo. Kay Atong Remo. Nagpapahabol din yung aking abalayan na si Engineer Marlon Sinense.
pagani-gani na umbatik, kandidato para barangay kapitan, Ditan at Barangay Mingyen West. Good morning sa inyo. At siyempre, yung issue ho natin kahapon, araw ng Lunes, na pinag-usapan ho natin ang patungkol dyan sa pagputol ng kahoy dyan sa harap ng Kapitolyo. Dyan ho sa may Maramba Boulevard. At nanlumuho tayo sa nasaksihan natin at nakita ho natin. Dahil wala na hong ayos, hindi mo na makilala ang dating napakalilim na mga puno ng kahoy na nandyan sa may Maramba Boulevard. Yan hong nakikita nyo sa inyong screen, sa lahat ho ng mga nakatutok sa YouTube. Yan ho ang itsura ng Kapitolyo. Yan ho yan ho yung dati, original na itsura ng Kapitolyo. Napapaligiran, naglalakihang mga puno. At ipapakita natin ngayon ang itsura ng Kapitolyo ngayon. Ayan ho. Yan naman yung nasa likod. May papakita ho natin yung nasa harap. Yan naman, nakikita nyo sa screen ninyo, yan ho yung papunta at ginagawang reflecting pool. Pero tapos na. Ipakita mo, Engineer Nixon, yung kasalukuyang ginagawa doon sa harap ng Kapitolyo. Ayan, yan ho ang pag natapos na, ganyan ho yung itsura niyan. In fairness naman sa administrasyon ng GICO, yan ho, alitrato ho yan. Pero pag pumunta ka sa Linggen, hindi pa ho ganyan na itsura yan. Meron ho tayong kuha na video kahapon. Kasama ho natin ang nag-iisang station manager ho natin na si Joselito Joey de la Cruz. At nasaksihan ho natin ang ginagawa dyan sa harapan ng Kapitolyo. Ayan ho. Nakikita nyo ho yan. Yan ho. Pagpunta ho kayo dyan ngayon sa Lingayen, yan ho yung ginagawa. So yung dati na siksikan ang mga puno dyan nung unang panahon, nung hindi pa napuputol yan, napakalamig. Ayan ho. Makikita nyo. Nakaparada ho lahat. Yung ibalik mo nga doon, engineer, doon sa may mga yan, yung mga isa pa, atras ka pa ng konti. Yan. Yan ho yung pinurchase na mga sasakyan ng bawat board member. Na kung magkano ang halaga niyan, hindi ho natin alam. Dahil hindi naman sinasabi ni Governor Monmon Gico kung magkano ang halaga ng bawat isa niyan. At pagpapatuloy ho natin at pupunduhan natin yan
ang bawat isa, ang bawat isyu, makalipas lamang ng ilang patalastas. Ang puta-putang Iren Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iren Sunata. Hawak mo ang beat. San ang puta-putang Iren Impormasyon? Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water. Matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago! Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang buhay kong minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa,
Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto kay Atong Remo. Kung nalalabing 23 minuto na lang. At sa usapin ho natin dyan sa linggayin. Okay. We will give the benefit of the doubt to the present administration of Governor Monmon Gico. Wala na ho tayo magagawa dyan. Antayin na lang ho natin kung paano tatapusin ni Governor Monmon Gico ang kanyang proyekto. Sana naman na pagkatapos at pagdating ng taong 2028 ay nakatayo na lahat ang kanyang mga pangarap na gusali na itinatayo ngayon dyan sa Kapitolyo. Punto por punto kay Atong Remo. Kahit ano pa ang ngaw-ngaw natin, kahit ano pa ang gawin natin, andyan na yan. Tapos na ho yan. At kahapon, sana kung hindi lang ho tayo naubusan ng oras, nakapagpaalam naman ho sana tayo doon sa iniidolo ho natin na mga writers, correspondent, publishers, editor ng mga mahayag sa Pangasinan. Ang paglubog ng isang haligi ng pahayagan. Hindi o ibig sabihin na ang paglubog ay pagkalugi, hindi ho. Matapos ang halos 7 dekada ng walang humpay na paglilingkod sa larangan ng pamamahayag, tuluyan na hong nagsara ang pinakapaborito niyong binabasa, ang Sunday Punch. Ang pinakamatagal at isa sa pinakikilalang lokal na pahayagan sa lalawigan ng Pangasinan. Isang malungkot na yugto ito, hindi lamang para sa mga mamamahayag, kundi para sa buong sambayan ng Pangasinense na sa loob ng 70 taon ay umasa sa pahayagan ito bilang bantay ng katotohanan at tinig ng mamayan. Ang Sunday Punch ay itinatag noong 1956 ni Hermen Garcia Sr. at kalaunan ay pinamunuan naman ng the late Hermen Garcia Jr. Yan ho, nakikita ho nyo dyan sa inyong mga screen.
Yan ho ang founder at pioneer ng pahayagang Sunday Punch. Naging simbolo ang pahayagan ng matapang at malayang pamamahayag. Hindi ito natatakot bumatikos sa mga makapangyarihan, maglantad ng katiwalian, at magbigay ng boses sa mga ordinaryong mamamayan. Ngunit tulad ng maraming lokal na pahayagan sa bansa, hindi nito nalampasan ang matinding hamon ng makabagong panahon. Unti-unting inagaw ng social media at digital platforms ang mga magbabasa at advertiser. Tumaas ang gastusin sa pag-iimprenta habang bumaba naman ang kita. Ang resulta, isang institusyon tumagal ng 7 dekada ang napilitang isara ang kabanata nito. Ang pagsasara ng Sunday Punch ay hindi lamang pagkawala ng isang negosyo. Ito ay pagkawala ng isang institusyon na nagsilbing bantay ng demokrasya sa Pangasinan. Sa panahong laganap ang fake news at mabilis na pagkalat ng maling impormasyon, mas lalong mahalaga ang mga organisasyong may mahabang kasaysayan ng kredibilidad at integridad. Habang nagpapaalam ang Sunday Punch, nananatili ang aral na iniwan nito. Ang tunay na pamamahayag ay hindi lamang negosyo, kundi isang mahalagang serbisyo publiko. Maaaring magsara ang mga pahina ng isang pahayagan, ngunit ang pamana ng katotohanan ni na Ermin Garcia Sr. at Ermin Garcia Jr. ay mananatiling buhay sa kasaysayan ng Pangasinan. At paalam, Sunday Punch, maraming salamat sa 70 taong paglilingkod sa katotohanan at sa sambayanang Pangasinense. Punto kay Atom Remo. Nakakalungkot ho naman na makita ho natin, ha? Imagine mo yan, 70 taon. 70 years old. Mas matanda pa sa akin. Yan ho yung mga pahayagan, pioneer, original, ha? Na marami hong pinaikot, marami hong ibinulgar, na mga maling gawain, mga katiwalian ng mga nasa gobyerno. Number 1 critic ng mga politiko. At saludo ho tayo dyan, sa mga naging kabahagi ng pahayagan na yan. At andyan din ang buhay na buhay, na
huling tumayo bilang editor ng Sunday Pants, walang iba kung hindi si Leonardo Ding Mikwa. At ganun din ang nabasa ko yung kanyang column. Medyo tinamaan din ho tayo ng lungkot. Ang kanilang columnist, Miss Eva Bespiras. At syempre itong mga tao na to na nasa likod ho ng pahayagan na yan ay nakapag-ambag ng magagandang alaala. At syempre, ilang taon na ba si Manong Ding? Ilang taon na ba si Bai Eva? Maalala nyo yung inilabas ho natin kahapon na panawagan nitong isang nagngangalang Mike Sim, no? Kung maalala nyo yung inilabas ho natin kahapon na ang panawagan nito si Mike Sim sa ating kapulisan at mayor ng Dagupan City na si Mayor Belen Fernandez. Patungkol ho dyan sa problema sa droga. At tinatawagan din natin ng pansin ang tanggapan ng Dagupan City Police Station sa pamumuno ni Colonel Solomon na ipaliwanag ano ang ginagawa ng kapulisan sa problema na yan. At ganoon din sa tanggapan ni Mayor Belen Fernandez kung sino man sa mga kasama, kaalyado, staff o kahit na sino ang nakatutok at nakikinig sa atin. Bukas po ang ating himpilan para sa inyo. Para mapag-usapan ho natin kung ano nga ba talaga ang naging bunga nitong problema sa droga. Na ayon doon sa nagre-report kahapon, nagre-reklamo sa Facebook na si Michael Sim ay dapat ho ninyong gawaran ng mabilisang aksyon. Ulitin ho natin ang kanyang panawagan. Sa ating hello, ito po. Pakiusap sa lahat po ng mga taga-lungsod ng Dagupan. Sana po ay huwag po kayong magagalit sa akin. Ilang beses ko na po ginawa ito. Ilang beses ko na po na ginawa ang manawagan sa ating mahal na kagalang-galang Mayor Belen Fernandez. Nanawagan na rin tayo sa ating Chief of Police ng lungsod ng Dagupan dito sa Pangasinan. Paunawa ko lang sa inyo mga kababayan ko dito sa lungsod ng Dagupan. Mayor, hindi ko po kayo kinakalaban. Ganon din ang ating mahal na hepe ng Dagupan dito sa Pangasinan. Di ba, ang sabi po ninyo, ang sabi ng PNP, makipagtulungan ang mga mahal nating kababayan para sa mga kriminalidad o mga nagagawang mga illegal activity
sa kapaligiran ng ating bayan o probinsya o bansa. Di ba yan po ang tuwing sinasabi ng ating mga mahal na PNP ang makipagtulungan ang mga ordinaryong tao na katulad namin. Alam niyo mga kasangga, pang-limang beses ko na po ito napanawagan sa inyo, Mayor Belen Fernandez ng Dagupan. Mayor, ano po ba ang dahilan na hindi po natin masubko-subko ang mga illegal drugs dito sa iba-ibang barangay ng lungsod ng Dagupan? Sabihin na natin, Mayor, 31 barangay po ang hawak ninyo na kapitan. 31 barangay po ang barangay ng lungsod ng Dagupan dito sa Pangasinan. Sabihin na natin, Mayor, ang ibang barangay po ay walang drugs. Pero halos ibang mga barangay ay talamak po ang bintahan ng droga. Ganito din, dito rin, sa aming barangay. Dito sa barangay Bunuan Gasset, sa lungsod ng Dagupan sa Pangasinan. Paunawalan po ito sa lahat po ng mga tauhan ninyo Mayor, sa lahat po ng mga followers ninyo Mayor Belen Fernandez. Hindi ko po kayo kinakalaban. Ang kinakalaban ko lang po itong talamak na bintahan ng droga dito sa ating lungsod, dito sa Pangasinan. Alam nyo, Mayor, wala po akong masabi po ulit-ulit na maganda naman po ang ginagawa nyo sa ating lungsod. Pero bilang isang residente, bilang isang mamamayan ng lungsod ng Dagupan sa Pangasinan, Mayor, sagipin po naman natin ang ating mga mahal na mga walang so. Hindi nila alam, hindi namin alam baka ano nang mangyari sa ating mga mahal na kababayan regarding sa mga demonyong mga tarantadong impakto ng mga gumagamit ng droga at mga nagbibinta ng droga. Mayor Belen Fernandez, mahal naming Chief of Police ng Dagupan, hayaan pa natin na lumawak at lumaki itong mga impaktong ito, itong mga demonyong ito, na mga nagbibinta ng droga. Alam niyo mga kasangga ko, sabihin na mayabang tayo. Hindi. Tutubong sinasabi ko, wala pa akong yaman, hindi pa ako katulad ninyong Mayor na mayaman, isa lang po akong ordinaryong tao. Pero kung buhay ko po ang kapalit, walang problema. Ipapatayin nila ako, walang problema. Ang hangad ko po, ang mawala ang droga, mawala ang nakawan, mawala ang mga hayop dito sa Dagupan. Mayor Belen, minsan inaabot kayo ng hating gabi sa daan. Halos madaling araw na po kayo natutulog umuwi. Nadadaanan po naman ninyo yung Arellano Bani. Di ba po, Mayor? Nadadaanan po ninyo yung Arellano Bani, Mayor. Nandyan din po, ilang beses ko na pong ginawa itong ganito na nag-video tayo. Na nandyan po ang mga prostitute sa may Arellano. Oh, ayan, Mayor Belen. Dagupan City Chief of Police Colonel Solomon. Yan ang hamon ni Michael Mike Sim sa inyo. Bukas ho ang ating himpilan para sagutin ninyo ang kanyang mga katanungan. Kung bakit talamak ang bintahan ng droga, talamak ang prostitusyon sa syudad ng Dagupan. Sana sa pamamagitan ng aming programa ay maipaliwanag nyo ng tama at husto kung ano ba talaga ang problema at kung ano ang naiisip nyong solusyon sa problema na yan. At bukas ho, kukunin ho natin
yung pangyayari na naganap dyan. Isang shooting incident na naman dyan sa isang paaralan dyan sa bayan ng Kalasyaw. Kukunin ho natin ang buong detalye niyan sa pamamagitan ng Pangasinan Information Officer, Police Captain Aileen Katugas. At meron na lang ho tayong nalalabing 3 minuto. At gusto ko lang ibahagi sa inyo yung ginawang regular session dyan sa Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan, na kung saan ang mga mambabatas, ang mga board member ay binigyan ng karapatan itong si Governor Ramon Monmon Gico para sa isang Memorandum of Agreement. Isa ho dyan ay ang Proposed Provincial Resolution number 1414-2026 authorizing the Provincial Governor Ramon B. Gico III to enter into a signed Memorandum of Agreement by and between the Pangasinan Provincial Hospital and Regional Medical Center for the establishment of a collaborative partnership in support of the residency training program of the Department of Obstetrics and Gynecology of Pangasinan Provincial Hospital. Binigyan din ng autorisasyon si Governor Gico to enter into and sign a Memorandum of Agreement o yung tinatawag na MOA by and between the Provincial Government of Pangasinan and CSI Group of Companies relative to the purchase of basic commodities. Ito ay plano ho nilang makipag-ugnayan sa isang kumpanya na kung ano ang uutangin ng provincial government sa mga basic commodities. Ito siguro ay patungo sa paghahanda dahil nagbabadya ang malakas na bagyo na darating sa ating bansa. At yan ho ang pag-uusapan ho natin bukas at magtutuunan natin punto por punto dito lang. Punto por punto kay Atong Remo. At wala na ho tayong oras at maraming salamat ho sa tumangkilik, nanood, nakinig sa ating programang Punto por punto kay Atong Remo. At hanggang bukas muli, nakasama nyo po sa himpapawid sa technical side, El Presidente Nixon Dacal, Jalwans Kayabyab. At ito po si Punto por punto kay Atong Remo. Masantos Iya Martes at Sigatayon Amin.